Hindi mo sa'yo, mga kusa, di mga kusa. Kabiyak ko naman ba? Ayun kayo mga. Ako naman. Ba? Nakuha ko yung mga kulima. Sige, hatsong liwan. Ba? Anak ko. Lalo na si Mangin. Anak ko. Ba? Tama nga kulima na sebelum sa kulima ba otek ya. Desakit ko ito. Cek ni Pak Miguel mulai. Ano yung kata, siya diyan. Ano siya? Pakai si humor. Oh, ya, kata tapi sini kata roh nang nang ini. Oh, gimana nih? Oh, Kadal na ha. gue tadi nang nang. Aduh Tuhan. Tuhan nasihan Tuhan. Dia kawan Tuhan anak ko Tuhan. Tangguh ya. Kalau sudah kembali tidak nanti masanya anak ko Tuhan. Di na, di ba? Dang. Apa yang ngomong? Jangan bing-bing naman parumahin mo, magkakuntad ba? Ah, Ma. mana mau kanong sanari bisa mo silang malayo ba nang? Ma. Ati ngawin. Ano nga, matiyawin na, tarong kita dito. Matawa na. Ay, pingakuan na. Ano mo doktor? Pingakuan na. Nanay mo ito. Jadi piye itu gawin na. Di mangol betul lah. Mangulo. Naman ako yung mga iba may mga bapak ko. Bah, iba sa mga mga kulat kita mga kuat. Lu jadi Ya, karong ni. Ah, karong ni. Kita mo kalay tuwa na ni narong na diso, makalamat kami ang tutuan niya man. Sa Tuhan, roman ako lang ko anak ko. Pasak mo, nangarong ko siya. Semangat kamu si omak na? Ano nga, Bakit ko sa linasrong tabigin ang ako? Ato, magkano kawan? Magkano kawan? Oy, magkano? Magkano? Ah, kawan mo. Oh, nga kurang dia kumar kasi kurat. Tanam. Imo pagdam. Lembut yo dong. Ha?